Hello everyone, it's me Chenny and welcome to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng product review ng Lil Hands markers. Yay! Ang introduction lang sa product nito. Una itong introduce sa akin nung nagkaroon ng art meetup yung gamitin. Specifically yung area 6. Then, nagkaroon ng One Reference Challenge and ito yung prize sa mga consolation prize para sa mga nag-participate. So, yun. Wala pa ako alam masyado sa mga markers nung time yun. Parang 2017 na gano'n. Then, ang nakuha ang color nun is blue and yellow. Ay, blue and orange pala. Ayun. Sinubukan ko gamitin and maganda naman yung quality. Pwede siya sa suitable talaga sa motoring. Lalo sa quality kasi mag-practice gamitin up and down steps. Meron akong dating, ito yung una kong nabili. Yan, iba pa yung design na. Tagal na nito, 2018 pa ata. Then, ito yung sa kapatid ko. Bagong itsura ng Lil Hands. Yan. Swatch natin every color para makita niyo yung itsura ng bawat isa. Kung alam niyo yung Crayola Super Tips, ganito din yung itsura nito. Ito, 24 pieces for around 150 pesos. Pero yung Crayola Super Tips, mas mahal siya kasi nasa 200 pesos. Pero 20 pieces, 20 colors lang siya. Pero pareho yung quality ng brand para sa akin. Kasi matagal-tagal ko rin nagamit. So, let's start.
So, ayun, tapos na natin yung swatch. I hope na may natutunan kayo sa video na to, and sana may nai-recommend ako sa inyo na marker, affordable pero quality na gamit. So, see you on my next vlog. Bye!